ng kaligtasan, pangakong pag-ibig ng Diyos Ama sa langit, sa lupa'y darating. Parito na Jesus, aring manunuhos, at sa iyong pagdating, pananawang dilig, liwanag na katarungan na nagbigay buhay sa aming mga pangarap at pagsisikap. Sa ngalan ng Ama, na Anak, na Espiritu Santo. Amen. Pagbabasbas ng korona ng Advent. Panginoong Hesus, pinupuri ka namin dahil sa iyong anak na si Jesucristo, ang Emmanuel, na pag-asa ng sangkatauhan. Siya ang karunungang nagtuturo at gumagabay sa amin at tagapagligtas ng bawat bansa. Panginoong Diyos, mapasa amin nawa ang iyong pagpapala sa pagsisindi namin ng mga kandila sa koronang ito. Maging tanda nawa itong korona at ilaw nang kaligtasang tinamo ni Kristo para sa amin. Dumating na sana siya nang walang pagkaantala. Siyang Panginoon naming nabubuhay at naghahari ngayon at magpakailanman. Amen. Sa pagsisimula nitong panahon ng Adbyento, dumudulog kami sa iyo, Panginoong Diyos, bukal ng lahat ng pag-asa at pangako. Hinihiling namin ng inyong pagbabasbas sa aming lahat na nagtitipon dito ngayon. Ipagkaloob mo, Panginoon, na ang aming paglalakbay sa pananampalataya ngayong Adbyento ay maging mabunga sa mabuting gawa upang maging handa kami at malugod naming tanggapin ang pagdating ng inyong anak. Ang aming Panginoon at tagapagligtas na Hesukristo. Amen. Dakilang Ama, sa pagsisimula na aming paglalakbay ngayong panahon ng Adbyento, sinisindihan namin itong kandila ng pag-asa. Pagkalooban mo kami ng sigasig na umaasa. Umasa sa iyong presensya, umasa sa iyong kapayapaan, at umasa sa iyong pangako. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwa. Inaamin ko sa makapangyariang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isanasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoon ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, bigyan mo kami ng paninindigang tumahak sa landas ng kabutihan. Sa pagdating ni Kristo, makasalubong nawa kaming may mabuting gawa upang kapiling niya sa gawing kanan, kami ay makapisan sa iyong pinaghaharian sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Inihahayag ni Isayas ang marubdob na paghihintay ng Israel sa pagdating ng Panginoon. Buksan mo ang langit at ika'y bumaba sa mundong ibabaw. Sa panahon ng Adbyento, ganito rin nawa ang ating maramdaman. Mga kapatid, ang unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming pag-asa't amang aasahan. Tanging ikaw lamang yaong nagliligtas nitong aming buhay. Bakit ba, Panginoon, kami tinulutang maligaw ng landas at ang puso nami iyong binayaan na banging matigas? Balikan mo kami, iyong kaawaan,
ang mga lingkod mo na tanging iyo lamang. Buksan mo ang langit at ika'y bumaba sa mundong ibabaw at ang mga bundok kapag nakita ka'y magsisipangatal. Wala pang narinig na Diyos na tulad mo. Wala pang nakita ang sinumang tao pagkat ikaw lamang ang Diyos na tumulong sa mga lingkod mo na buong tiwalang nananalig sa iyo. Iyong tinatanggap ang nagsisikap sa mabuting gawa at ang iyong aral at mga tuntunin ang ginugunita. Nagagalit ka na'y tuloy pa rin kami sa pagkakasala. Ang ginawa namin talagang masama buhat pa ng una. Ang lahat sa amin pawang nagkasala. Ang aming katulad, kahit anong gawin ay duming di hamak. Ang nakakawangki ng sinapit namin mga dahong lagas, sa simoy ng hangin tinatangay ito at ipinapadpad. Wala kahit isang dumulog sa iyo upang dumalangin. Wala kahit isang lumapit sa iyo na tulong ay hingin. Kaya naman, dahil sa aming salay, hindi mo kami pinansin. Gayunman, Panginoon, aming nalalamang ika'y aming Ama. Kami parang luwad at ikaw ang magpapalayo. Ikaw ang lumikha sa amin, Panginoon, at wala nang iba. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Maranatha, akitin mo poong mahal, iligtas mo kami tang lawan. Maranatha, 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 akitin mo poong mahal, iligtas mo kami tang lawan. Maranatha, Maranatha. Pastol ng Israel, kami ay pakinggan mula sa trono mong may mga kirubin. Kami ay tulungan sa taglay mong lakas. Kami ay iligtas at tubusin sa hirap. Maranatha, akitin mo poong mahal, iligtas mo kami tang lawan. Maranatha, Maranatha. Ika'y manumbalik, O Diyos na dakila, pagmasdan mo kami mula sa itaas. Lumapit ka sana, ang puno ng ubas na itinanim mo ay iyong iligtas, iyaong punong iyon na pinalago mo't iyong pinalakas. Maranatha, akitin mo poong mahal, iligtas mo kami tang Maranatha, Maranatha. Ang lingkod mong mahal ay iyong ingatan, yamang hinirang mo ay iyong ipagsanggalan, iyong palakasin bilang isang bansang makapangyarihan, at kung magkagayon, magbabalik kami di na magtataksil sa iyo kailanman. Kami pasiglahit, aming pupurihin ang iyong pangalan. Maranatha.
banggitin mo pong mahal. Iligtas mo kami kang lawan. Maranatha, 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 iligtas mo kami. Iligtas mo kami ng lawan. Maranatha, Maranatha. Nananawagan si San Pablo sa mga taga-Korinto na manatiling matatag sa pananalig sa Diyos hanggang sa pagbabalik ng Panginoon. Napapanahon ang panawagan ni San Pablo, ngayong masaya tayong naghihintay sa pagdating ng Panginoon, ang verbong nagkatawang tao. Mga kapatid, ang ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Lagi akong nagpapasalamat sa Diyos dahil sa mga pagpapala niya sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sapagkat sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo'y umunlad sa lahat ng paraan, maging sa pananalita at kaalaman. Ang katotohanang ipinangaral namin tungkol kay Kristo ay malinaw na nakikita sa inyo anupat hindi kayo nagkulang sa anumang kaloob na espiritual. Habang hinihintay na ninyong mahayag ang ating Panginoong Hesukristo, kayo'y aalalayan niya hanggang sa wakas upang matagpuan kayong walang kapintasan sa araw ng ating Panginoong Hesukristo. Tapat ang Diyos na tumawag sa inyo upang kayo'y makipag-isa sa Kanyang anak na si Hesukristo ating Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo bilang paggalang sa mabuting balita. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Mag-ingat kayo at maging handa, sapagkat hindi ninyo alam kung kailan ang takdang oras." Katulad nito, isang taong umalis upang maglakbay sa malayong lupain. Pinamamahala ang kanyang tahanan sa mga alipin na binigyan ng kanya-kanyang gawain, at inuutusan ang bantay pinto na maging laging handa sa kanyang pagdating. Gayon din naman, maging handa kayong lagi, sapagkat hindi ninyo alam kung kailan darating ang puno ng sambahayan, maaaring sa pagdilim, sa hating gabi, sa madaling araw, o kaya'y sa umaga. Baka sa kanyang biglang pagdating ay maratnan kayong natutulog. Ang sinasabi ko sa inyo ay sinasabi ko sa lahat, maging handa kayo. Ito ang mabuting balita na ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Yung nanay ko, Concepcion Prejedo Beltran, 93 years old nung namatay. Buo pa yung pag-iisip na, wala ako doon eh. Mga kapatid ko sabi, tanungin mo kung anong birthday ng kaniyang apo sa tuhod, alam pa niya lahat yun. Tapos natulog, hawak-hawak yung rosary, hindi na gumising. Napaka-payapa ng kamatayan ng aking ina. At sa aking palagay, mapayapa yon dahil siya may hinihintay. Advent, dumating ka na Panginoon, Maranatha, come Lord Jesus. Masaya pa nga siguro yung nanay ko eh. Kasi walang bahid ng pag-aalinlangan yung kaniyang pananampalataya na babalik si Jesus. Sa huling pagdating, sa huling second coming, sa pangalawang pagdating, o sa kaaraw, sa oras ng kamatayan. Pinag-aral ako ng SBD sa Rome, 600 pages yung sinulat ko tungkol sa Diyos. Footnote sa German, French. Nagturo pa ako ng German. May libro ako ng German. Pero ganito ang sasabihin ko sa inyo. Yung patotoo ko na may Diyos, wala doon sa lahat ng footnotes. Yung nanatili ngayon sa aking diwa at puso, yung nanay ko. Nagdarasal. Nakikita ako, nasa simbahan, nagro-rosaryo siya, tumitingin sa tabernakulo, sa kislap ng mata niya, may kausap siya. Therefore, God exists. Yan ang aking patotoo. Siyempre, kung magdebate ako ng mga atheist, sasabihin ko yung turo ng simbahan at saka ni St. Augustine. Pero ako, yung nanay ko, ang patotoo na meron tayong hinihintay sapagkat nakita ako sa kislap ng kanyang mata. Yung pananampalataya niya, walang bahid ng pag-aalinlangan. Ako maraming alinlangan. Ako pa naman yung nag-aral ng ano, nakakahiya at ulat. Nanay ko walang alinlangan sapagkat sabi niya, sa nanay niya kayo pumunta. Maliliit pa kami. E si Jesus minsan nakakatakot yan. Nanghahagupit yan doon sa templo eh. Yung nanay niya, hindi niya mapaghindian yan. Hingin ninyo. Ano mang gusto ninyo, ibibigay. May kwento pa siya. Sabi niya, napansin daw ni Jesus, may mga Pilipino. Hindi naman dapat andon, dapat sa purgatorio pa. Promoted. Tinanong si San Pedro, ba't sobra yan? Ba't narito yung mga Pilipino na yan? Sabi ni San Pedro, yung nanay ninyo po, ano eh, pinapapasok. Nagtalo daw yung mag-ina. Sabi ng mahal na birhen, balik mo yung gatas na sinuso mo nung maliit ka pa. Ilali, ilang tapayan yon, ilang banga. Sabi raw ng mahal na birhen, hindi mo naman dyan ininom yan eh. Balik mo kung saan mo ininom. Pati si Jesus na makapangyarihan sa lahat, sabi ng nanay ko, hindi na kayang ibalik pa yung kahapon. Kaya andon yung mga Pilipino. Sana kasama tayo ron. Yun Advent yun. Narito tayo ngayon. We are celebrating. Kahit sinasabihan tayo, fasting, prayer, good works, maligaya tayo, mayroon tayong hinihintay. At kung wala tayong bahid ng pag-aalinlangan, gaya ng aking mahal na ina, mamamatay tayo mapayapa. O death, where is your victory? O death, where is your sting? Sabi ni San Pablo. Nakita ako rin kasi, nag-chaplain ako doon sa Germany ng mga ano. Marami sa kanila hindi matiwasay ang kamatayan. Bakit? Eh, kung ano-ano ang pinaglalaanan ng kanilang panahon nung nabubuhay pa.
sex, drugs, pagkain, travel, kung ano-ano na lang, nakalimutan ang Diyos. Nakakalimutan yung nakalagay sa mga simeteryo doon sa Europe, Hudye Mihi Cross TV. Ngayon ako ang sinasamahan ninyo para ilibing, bukas kayo naman ang sasamahan ng iba. Pinapaalaala sa atin ng Adviento yung four last things. Death, judgment, punishment, and glory. Kaya kung walang bahid ng pag-alinlangan ang ating pananampalataya, sa kabila ng COVID, sa kabila noong economic disaster dahil nagsara ang maraming mga business, sa kabila noong pagbabantaan ng climate change, matiwasay ang ating kalooban. At pag nagdilim na ang ating paningin, tumigil na ng pagtibok ang ating puso, matiwasay pa rin tayo. Maranatha, come Lord Jesus. Pahalagahan natin ang ating pananampalataya ngayon. Tignan natin ang katiwasayan ng ating kalooban. Kasi sabi ni Søren Kierkegaard, para maunawaan mo ang iyong buhay, kailangan lumingon ka sa iyong pinanggalingan. May kasabihan tayo dyan. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makararating sa paroroonan. Pero may seminarista naman na nagsabi noon, ang lingon naman ang lingon, nadadapa. So, kailangan titimbangin mo yung paglingon sa hinaharap at saka yung paglingon sa nakaraan at saka pagplano para sa kinabukasan. Nakabatay sa diwa yan eh. Narito tayo ngayon, dambana ng banal na diwa, si Jesus. Diwa. Tayo rin, suma sa katawang diwa, body and soul. Ano ang diwa? D-I-W-A. Damdamin, isip, wika at adhika. Dahil tayo, may damdamin at isip, malaya tayong pumili. Kaya kung mali ang pagpili mo, labag sa batas yung pinili mo, nasa prisuhan ka. Yung wika, kasama natin yung iba. Wala namang isang tao na siya lang nagsasalita ano isang wika. Kasama mo ang marami dyan para magkaintindihan kayo. Yung A, yun ang aking bigyang pansin ngayon kasi Adviento. Ang Adviento, alalahanin mo yung mga biyayang binigay sa iyo ng Panginoon simula noong ikaw ay bininyagan. Simula noong sinilang ka, binigyan ka ng buhay. Alalahanin mo yon, pasalamatan mo. Ilang manok na kaya at baboy ang nagbuwis ng buhay para makarating ka dito ngayon? Dami mo ng kinain. Yung isang adult, isa at kalahating tunilada na pagkain, tubig at hangin ang pumapasok sa katawan natin. Baliwalaan na lang sa atin. Alalahanin natin. Pasalamatan natin ang Panginoon ngayong Adviento. Pero titignan din natin yung Hudye Mihi Cross TV. Titignan mo yung kinabukasan mo. At ang tanong ng may pananampalataya, if I will die someday, what shall I do with my desire to live? Gusto kong mabuhay. 5 million ngayong stem cell ng mga mayayamang politiko natin eh. Uugod-ugod na. Gusto pa rin mabuhay. Pupunta ng Switzerland, pupunta ng Sweden. Gustong mabuhay. Eh wala namang kahulugan yung buhay nila dito kung titignan mo sa liwanag na ating pananampalataya. Titignan natin ang kinabukasan. Titignan natin kung ano talaga ang ating tunay na adhika. Kaya ang Adviento, alaala at adhika. Life can only be understood backward, sabi ni Søren Kierkegaard, but you have to live it forward. Magpaplano ka. Kaya may short-term plan para sa buhay mo dito, may long-term plan ka para matiwasay ang iyong kamatayan. Hindi ka nasisindak o death, where is your victory? Pati kamatayan ay pinagtatawanan mo lang. Yan ang Adviento. Sa kabila ng COVID, sa kabila ng pagkagutom na darating daw, sabi ng
Diyaryo, 9% lang nagugutom noong isang taon. Ngayon, 30% na. Sa liwanag ng Adbiyento, ano ang ating dapat gawin? Short-term plan, yan. Sa liwanag din ng Adbiyento, ano ang dapat mong gawin para mabuhay ka ng walang hanggan sapagkat yun ang pinakamalalim na adhikaan ng iyong puso. Sinabi na niya yan. Pagdating ng anak ng tao, palaging uulitin niyang mga readings na yan. Pagdating ng anak ng tao, sa wakas ng panahon, kasama ang lahat ng mga anghel, hihiwalay niya. Kaliwa, mga kambing, kanan, mga tupa. Sasabihin niya sa mga tupa, halikayo, sumama kayo sa walang hanggang kaligayahan sa langit. Sapagkat nagutom ako, pinakain niyo ako. Sasabihin nila, Panginoon, eh, hindi ka naman namin nakita. Yung pinakain namin, yung nabahaan sa Cagayan Valley, yung mga nasiraan ng bahay sa Catanduanes, yung mga nasa Montalban na inanod yung... Sasabihin ng Panginoon, noong ginawa ninyo yan sa mga kawawa, ginawa ninyo sa akin. Yan lang ticket para makapasok tayo sa langit. Hindi mo na kailangang lukuhin pa si San Pedro. Bigay mo lang yan. Pinakain ko ang nagutom, pinainom ko ang nauhaw, pinadanabitan ko yung mga hubad. Para mamatay tayo at mabuhay na may katiwasayan ng kalooban. Sabi ng Desiderata. Despite the sham, yung mga kaplastikan sa mundong ito, despite the drudgery, yung nakakabagot na lockdown, and the broken dreams, this is still a beautiful world. Maging totoo lang yan kung meron kang hinihintay, Advent. Maging totoo lang yan kung yung alaala mo buo, kung yung adhika mo ay matibay, walang bahid ng pag-aalinlangan. Kaya ngayong panahon ng Adviento, yan ang ating ipanalangin. Na sana mabalansin natin, matitimbang natin yung short-term plan at saka yung long-term plan para Maranatha, come Lord Jesus. Magsitayo tayong lahat. Pahayag natin ang ating pananampalataya sa Diyos ng pag-asa at ang kaniyang pangako na buhay na walang hanggan. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesu Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, namatay, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula paparito at hukom sa nangbuhay at namamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal at kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panalangin ng bayan. Napagkaisahan ng SBD Priest and Brothers sa Central Province na ang alas 8 na misa dito sa Dambana ng Bahal na Diwa ay kasama rin ang mga intensyon ng mga ALS, yung mga tumigil ng pag-aaral, pinapabalik ng DepEd, yung mga guro at mag-aaral. Panalangin natin sila, manalangin din tayo na maihanda natin ang ating puso at isipan sa tulong ng Diyos Ama upang maging marapat tayong tanggapin si Jesus na kanyang anak ngayong Adviento sa kanyang nalalapit na pagdating. Ang atin pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Maging tapat nawa ang Santo Papa, mga obispo, mga pari at mga diakono
sa kanilang pangangaral ng Ebanghelyo at panatilihin silang handa sa anumang uri ng pagsubok at pag-uusig. Manalangin tayo. Panginoon, linggin mo ang aming panalangin. Gampananawa ng mga namumuno sa pamahalaan ang kanilang tungkulin ng may pag-ibig at katapatang katulad ng aliping naghihintay sa pagbabalik ng kanyang amo. Manalangin tayo. Panginoon, linggin mo ang aming panalangin. Manahanawa sa bawat tahanan at sa puso ng mga mag-anak ang kapayapaang dulot ng Adbyento at maging tagapaghatid din sila ng mabuting balita ni Hesukristo. Manalangin tayo. Panginoon, linggin mo ang aming panalangin. Tanggapin nawa ng mga dukha, nagdurusa at inaapi ang biyaya ng pagkalinga ng kanilang kapwa at makita nila ito bilang tanda ng kabutihang nagmumula sa Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, linggin mo ang aming panalangin. Makamit nawa ng mga minamahal naming yumaong ang walang hanggang kaligayahan sa piling ng Panginoong Hesukristo sa paraiso. Manalangin tayo. Panginoon, linggin mo ang aming panalangin. Panginoon, patatagin mo kami sa pamamagitan ng Espiritu Santo upang manatili kaming tapat sa iyo at naghihintay sa bawat sandali sa muling pagdating ni Hesukristong anak mo at aming Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Nalangin kayo mga kapatid upang itong ating pag-aalay ay maging kalugod-lugod sa Diyos namang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-aayin sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakanibangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw rin ang nagbigay. Magdulot nawa ito ng gantimpalang kaligtasan na ngayon pa man ay amin ang pinakikinabangan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Taas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Kumanaming mga kapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Siya ay isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa sansinukob. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming tapat. Siya ay naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kasama ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Sana sa kaitaasan, Hosana, Hosana, Hosana sa
Ama naming banal, dapat kang purihin ang lahat ng nilikha sapagkat sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, ang lahat ay binibigyan mo ng buhay at kabanalan. Walang sawa mong tinitipon ang iyong sambayanan upang mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, maihandog ang malinis na alay upang sambahin ang iyong pangalan. Ama, sinasamo namin pakabanalin mo sa kapangyarihan ng banal na Espiritu ang mga alay na ito na aming inilalaan sa iyo. Ito nawa ay maging katawan at dugo ng iyong anak at aming Panginoong Jesucristo na siyang nag-utos na ipagdiwang namin ang misteryong ito. Noong gabing pinagtaksilan siya ng isa sa kanyang mga alagad, kumuha si Jesus ng tinapay. Nagpasalamat siya sa iyo, Ama. Hinatiin niya yon. Binigay sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo." Sa ganun ding paraan, pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, Ama. Binigay niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis na aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito pang lagi ninyo akong maalaala." Pagbunyin natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Inaalaala namin ang kamatayan ng iyong anak na nagligtas sa amin. Gayon din ang kanyang muling pagkabuhay, pag-akyat sa kalangitan. Samantalang, ang kanyang pagbabalik ay aming pinanabikan. Kaya bilang pasasalamat ngayong panahon ng Adbiento, inialay namin sa iyo ang buhay at banal na paghain ito. Tunghayan mo ang handog na ito ng iyong simbahan. Masdan mo ang iyong anak na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay ipakipagkasundo sa iyo at mabuksang muli ang pinto ng kalangitan. Loobin mong kaming magsasalo-salo sa kanyang katawan at dugo ay mapuno ng Espiritu Santo at maging isang katawan at isang diwa kay Kristo. Kami nawa ay gawin niyang handog na habang panahong nakatalaga sa iyo. Tulungan niya nawa kaming magkamit ng iyong pamana na walang katapusan kasama ng Ina ng Diyos, ang mahal na Birheng Maria, kasama si San Jose na kanya esposo, kasama ng mga apostol at mga martir at lahat ng mga banal na inaasahan naming laging nakikiusap para sa aming kapakanan. Ama, ang handog na ito ng aming pakikipagkasundo sa iyo ay magbunga nawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong daigdig. Patatagin mo sa pananampalataya at pag-ibig ang iyong simbahang naglalakbay sa lupa, kasama ng iyong lingkod na si Papa Francisco, ang aming obispo si Ernesto, lahat ng mga obispo at buong kaparian at ng iyong piniling sambayanan. Dinggin mo ang mga kahilingan ng iyong angkan na tinipon mo ngayon sa iyong mahal na harapan.
Amang mawain, kupkupin mo at pag-isahin ang lahat ng iyong mga anak sa bawat panig at sulok ng daigdig. Kaawaan mo at patuloyin sa iyong kaharian ang mga kapatid naming namatay na at ang lahat ng lumisan sa mundong ito na nagtataglay ng pag-ibig sa iyo. Sa pagdating ng aming kamatayan, umaasa kaming magtatamasa ng iyong kaningningang walang maliw na dadampi sa bawat luha ng dalamhati, sapagkat kapag aming nasilayan ang iyong kagandahang walang katapusan, kami ay magiging katulad mo at sasamba kaming walang humpay sa iyo sa pamagitan ng aming Panginoong Jesucristo na siyang pinagdaraanan ng bawat kaloob mo sa aming kabutihan. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng papuri at parangal ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Manalangin tayo sa ating Amang sa langit na iadya tayo sa lahat ng masama, samantalang ay hinihintay natin ang kaniyang ang pagbabalik ng kaniyang anak na siyang nagturo sa atin na dasalin ang Ama namin. Hinihiling namin, Panginoon, na iadya mo kami sa lahat ng masama. Pagkalauban mo kami ng kapayapaan na palagian pang sa tulong ng iyong awa, lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng muling pagbabalik ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainya. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng tanda ng kapayapaan ni Kristo sa inyong mga kapatid. Awa
katawan at dugo ng ating Panginoong Kristo, ang banal na diwa na naging tao upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Naway ipagsanggal lang tayo ng katawan at dugo ni Kristo hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, ikaw ay hindi ko matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Iyayakap kita na parang naririto ka sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen.
Manalangin tayo. Manaming mapagmahal, mapakinabangan nawa namin ang aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang papanaw, aming mapanaligan ang iyong pagpapalang pang magpakailanman sa pamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tayo para sa lahat ng yumao, lalo ng mga ipinapanalangin natin sa misang ito. Panginoong Hesukristo, sa pamagitan ng iyong muling pagkabuhay, wala nang kapangyarihan ng kamatayan sa mga mayumaong matuwid at banal. Kaya hinihiling namin ipagkaloob mo ang kapahingahan sa iyong mga lingkod, sa iyong dambana, sa piling ni Abraham. Pagkaloob mo ito sa lahat ng sumambang taos puso sa iyo, mula pa kay Adan hanggang sa aming mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak, kaibigan, at pinagkakautangan namin ang loob. Sa lahat ng mga nagsasabuhay ng kanilang pananampalataya patungo sa iyo sa pamamagitan ng iba't ibang pamamaraan at kalagayan, at gawin mo silang karapat-dapat sa iyong banal na kaharian. Sa iyong pangalan o Panginoong Hesukristo, nihiling namin ito sa mahabaging Ama. Amen. Amen. Oratio Imperata. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ng proteksyon laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay, at sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawang gawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit, panalangin mo kami. San Rafael, ang Arkanghel, panalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Arnold Johnson and Joseph Renademetz, panalangin mo kami. Magsiyo po ang lahat para sa ilang paalaala. With the theme hashtag PaskoVid, Halina Jesus, Banal na Diwa, aming pag-asa at galak sa panahon ng COVID-19, the Diocesan Shrine of Jesus the Divine Word has lined up schedule of activities in line with the celebration of the Advent and Christmas season this year. Family Advent Recollection, December 4, 2020, with Father Emil Lim, SVD, during the 6 p.m. Mass. Simbang Gabi, Vigil or Anticipated Masses, December 15 to 23, 8 o'clock p.m. Misa de Gallio, December 16 to 24, 4:30 a.m. Christmas Eve Mass or Misa Aguinaldo Mass, December 24, 8 o'clock p.m. Christmas Day, December 25, the Nativity of the Lord, 8 o'clock a.m., 10 o'clock a.m., 11:30 a.m., 4 o'clock p.m., 6 o'clock p.m. New Year's Eve Mass, December 31, 8 o'clock p.m. New Year's Day, January 1, Solemnity of Mary, the Holy Mother of God, 8 o'clock a.m., 10 o'clock a.m., 11:30 a.m., 4 o'clock p.m., 6 o'clock p.m. Our liturgical activities are live streamed and open to the public in accordance to IATF guidelines. Hashtag PaskoVid Poster Making Contest. The Christmas spirit will not be probably the same as before because we were faced with many challenges. Through all the pain, fear, and suffering, one thing remains constant: the love of God through Jesus, His Son.
The contest aims to become an avenue of art expression to inspire and encourage us to keep our faith in this season of hope. The contest is open to the Shrine community and the faithful. The contest will have the following categories with prizes. Senior category, traditional poster, 13 years old to 25 years old. Senior category, digital poster, 13 years old to 25 years old. Junior category, traditional poster, 7-year-old to 12 years old. For more information, please check the Diocesan Shrine of Jesus the Divine Word Facebook page. Thank you. The Community of Christ the King Mission Seminary is inviting all our seminary benefactors, donors, family members, and friends to join us for an online Thanksgiving Mass tomorrow, November 30, 6 p.m. It will be live streamed through the following Facebook pages: Diocesan Shrine of Jesus the Divine Word, CKMS, Christ the King Mission Seminary, and Divine Word Media. Hari nawa, samahan at patuloy ninyo kaming suportahan dito sa Christ the King Mission Seminary. Maraming salamat po. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Magsiyoko kayo samantalang ginagawad ang pagpapala. Ang makapangyarihang Diyos Ama ng bugtong na anak na naparito noon at hinihintay nating bumalik ngayon ay siya nawang magpabanal sa inyo, pakundangan sa liwanag ng kanyang pagdating at siya rin nawang pumuspos sa inyo ng pag-asa ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Patatagin nawa niya kayo sa pananampalataya, paligayahin sa pag-asa, pakilusin sa pag-ibig, napuspos ng sigla ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Kayong nagagalak sa pagdating ng nagkatawang taong manunubos ay puspusin nawa niya ng gantimpalang buhay na di matatapos kapag siya'y dumating na may kadakilaang lubos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain kayo na mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang banal na misa, dalhin ninyong mapayapa ang pagbabasbas ng banal na diwa. Salamat sa Diyos. Triune God, live in our hearts. Saints Arnold and Joseph, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.